Okay, magpalista na po. Magpalista ha. Saglit lang at ako ay mag-invite ng inyong kadikitan. Mag-ready na dyan, mga bebalog. Mag-ready na mga bebalog. Ginagawa ko? Naghahanap ng ikaliligaya nyo. Naghahanap ng ikaliligaya ninyong lahat. Aba naman yun. Aba naman, tawang-tawa. Kitang-kita ko ang ngalangalan ninyo. Oh my goodness. Ang ganda ng kulay ng ngalangalan nyo. Naghahanap pa ako ng inyong ikaliligaya. Wait lang ha. Binabalot ko na siya, no? Iuuwi ko na siya. Okay, saglit lang mga bebalog. Gigil na ba kayo? Gigil na kayong makipagdikitan at dikitan? Ayun na naman yan. Heto na. Dahil wala tayong music. Ay. Good. And how about you? You good? Good. You happy? No, why? Just smile. Everything will be okay. Ayan, i-ready nyo na ha. I-ready. Ano pa naman to? May mga nakasabit na napkin. Ano. Ako naman yun. Kanino kaya ito? Sana all may Zara. Ay,
Morning shift. She left it. Ayan, so mag-ready na mga baby loves na. Tayo ay makikipagdikitan at didikitan at ano pa ba? Ayan, so mag-ready na, mag-type na ng palista. At bubuluhin ko na naman ng inyong mga buhay at bago kayo matutulog ay nakangiti kayong lahat. Ah, that. Oh my goodness. Ayan, dali na po. Just type palista and type pasali. Hello, madam. How are you? Here, madam. Maybe you forgot it later. Yeah. Ayan, magpalista ng mga baby loves. Dali na po. Okay, nandito na nakalista na. Nakalista na si Alboy Dayaan. Kopro pala yan. Sorry. Ayan, bakit ka nakahubad ko, baby loves? Alboy, ba't ka nakahubad? Ayan. So, ayan, magpalista na po magpalista na. Yeah. You're welcome. Paintworks DIY. Okay, nakalista na si Paintworks DIY. Ang hirap naman na bigkasin ng iyong spelling Aba naman yun. Alboy TM. Okay, nakalista na niya. Ayan, Rene Boy, nakalista na yon. Sana all boy. Rene Boy, nasan si Rene girl? Nasan si Rene girl? Irene Abrenica. Ayun, Chanda Signar. Bye-bye! You take care! Chanda Signar, nandito na yan. Mahaba-haba ang signar niyan. At kayong lahat ay tatamaan ng kanyang signar. Ay. Ayan. Ayan. Makontento sa isa. Oh, wala pa naman Bakit na? Hi ka Mix Vlogs TV. Megalod Chavarot. Tamsak daw. Ayan. Gaano kahaba ang tamsak na yan? Ayan, type palista na, type pasali na mga baby loves at wag nang patumpik-tumpik pa. Ako ay naglilista. Kayong lahat ay aking maiiwan kung kayo'y hindi magpapalista. O, diba? Ang haba ng aking sinabi. May naintindihan kayo? Ayan. Ayan, nakalista na yun. Nakalista na yarn. Sino pa ang hindi nakapagpalista? Ako naman yan, magpalista na yarn. Nag-oorasyon na po ako. Kayo ay aking inlilista at kayo ay aking lalabag. Kasama na rin, didikitan. Baby loves, okay lang ba ibaba ang channel ko? Nag-upload kasi. Opo! Yes na yes. Wow. Ayan. Habol na yarn. Habol na yarn. Pasok na mga suki. Presyong Saudiya.
Okay, pasok na, pasok na, pasok na. Ayain nyo na sila. Sabihin nyo sa kanila, wag na silang magpahuli at magpalista na. Yung mga nakalista na ay wag nang aalis dahil kayong lahat ay aking isusugod o ano tawag niyan, ipapasundo ulit. Oh my goodness. Kaya ayan, dalian-dalian na natin at tayo ay late na. Late na, late na. Dali-dali na, magpalista na, magpalista na. Ah, di ba? Ayan. Ayaw nyo bang marinig ang aking kanta? Nako naman, nag-rehearse pa naman ako. Huwag kayong magpapahuli. Ako naman. Ako naman, may matigas na bagay at mahaba dito sa aking likuran. Yes, nandito ako ngayon. Nandito ako ngayon. Sinusundo kita, Bebe Love Chandar. Chandar? Chanda pala, Chandar. Hi, Bebe Love Dogs! Nelski! Hi! Oh, na-stroke yung aking hi. Yung wave ko na-stroke. Naging ganun lang. Okay, nakalista na yan, nakalista na yan. Dogs Nelski. Dogs. Hi, dogs. Dogs, dogs, dogs. Ayan na yan na yan. Loyal ang lahat ng loyal, ng loyal, ng loyal ay nandito na. Lalarga na yan maya-maya. Doble kayod si host, o diba? Kumakayod ako sa umaga, kumakayod ako sa tanghali, kumakayod ako sa gabi, kakayurin ko rin kayo ngayon, o diba? Ayan, magpalista na mga bebelobs. Pag narinig nyo ang aking boses mamaya, pag kumanta ako ay masisira ang inyong kinabukasan. Ayan. Good afternoon. Going to refresh, huh? Sorry? You want to refresh? Refresh? Refresh your makeup, retouch, and no need to retouch. Thank you. If you're going to retouch again, your beauty will be over. Thank you. Kaya mapalista na kayo para kayo din ay aking ilista dito. Ayan, dali na, dali na. Hindi ako naka-Nescafe. Naka-ano ako ngayon. Alam niyo kung ano yung yung tinagay ko. Diretsong coffee mate, wala nang kape. Sana all my mate. Ayan, magpalista na. Mag-ready ng mga bagong ninjas niya. Mag-ready, mag-ready. Ako, naka-ready ako. Kayo ba, ready? Ayan, mag-ready na yan. Kahit wala tayong music, ay kayong lahat ay aking pasisiyakin. Dali, dali, dali na yan. Hi, Megalod Shower Out! DMR Music Collection TV Sticks. Ayan, palista host, Team Alcherolo Rata. Apa naman yan? Rumaragamak ang ating ararat. Rat. Okay, nakalista na yan. RMB Music. Music. Music Collection. Okay? Si RMD na lang ang magpapatugtog ngayon. Okay? Dahil wala tayong music.
Music. Music. Ayan. Type palista na yan, type pasali na yan mga baby loves at sabihin kagad ang inyong mga main channel at kung kanino kayong mga team galing ng atin pong mailista. Ayan, dali na yan naman yan. Magpalista na yan. Alchero Lorata. Ayan, nakalista na yan ha. Nakalista na, huwag nang aalis po. Metela Tamara Macjo Vlog. Ayan. Sana all. Maraming team. Macjo. Meron bang Jollibee dyan? Magpa-Jollibee ka naman, Macjo. Alboy, dayaan. Ayan, nakalista na yan. Nakalista na yan. Ayan, ba naman yan ang taray-taray, may bagong ninja ang ating baby loves Rene Boy. Ayan, dali na. Magpalista na yan. Palista na mga team Bisalog. Ano ba yan? Bisalog? Hindi ako Bisalog Ayan, dali na at nang tayo ay makapagsimula ng maaga-aga. Naku naman yan. Pasok na mga suki. Aba naman, tara na po. Ayan. Dali na at nang tayo ay makapagsimula. Ayan. Gentes, ano ang iyong main channel po? Sabihin ka agad kung ano ang inyong main channel at kaninang team kayo galing para ako ay makapaglista na agad-agad na yarn. Gentes, ano ang iyong main channel at kaninang team ka po galing? Baka i-wanted ka ng iyong host at ng akin pong ma-report ka agad kung nasaan ka. Macjo, nakalista na yan ha. Nakalista na si Macjo. Ayan. Oh, may nagpaparamdam na naman. Okay, test vlog. Anes, ayun. Naku naman yan. Sana online na. Nandito na, nakalista na yan. Oo, si Macjo lang ang nandito. Si Jollibee siya mamaya. Hi, pretty. Naayos na tayo. How's your day? Why? Why are you crying? You okay? No. Ayan, magpalista na yarn. Okay, ma'am. Ninja ko ito. Oh, ay, ano daw yun? Ay, naku naman yarn. Nakalista na yarn. Test vlog. Okay, nakalista na yarn. Okay. Metela Tamara. Okay, nandito na po. Maleta. Ay, Matela. Ano ba yan? Bulol-bulol na si host. Naging Maleta ang Matela. Tamara. Okay. Nakalista na yan. Nakalista na yan. Kaninang team ka, Bebe Loves? Matela, Tamara. Matela, Team Alboy. Okay, nakalista na yan. Sana all maraming anak. Pakibasa po, please.
Ano daw, ma'am, may kaparehas po ako ng name. Baka iba po ang ma-search nyo po. Oh, yes naman yan. Nandito na yan. Kaya ikaw mamaya ay aking bibigyan ng jacket kung hindi ko makita ang iyong main channel. Ayan. Ligo muna ako, baby loves. Wala pa naman iba. Sana all naliligo. Samahan ka namin. Ayan, ayan, ayan. Hi, baby loves. Suksin June. Lista. Ano ang iyong main channel? Suksin June. Aba naman yan, parang Korean. Ano ang iyong main channel po? Di ako kita. Kitang-kita kita ng aking dalawang singkit na mata. Aba naman yan, mas malaki pa ang eyebag ko sa aking singkit na mata. Aba naman yan, ay kilala pala kita. Subshen. Share the gospel worship. Aba naman yan, kilala pala kita. Dati na kitang nilalapag at ngayon ay aking nakita na nandito ka. Share the gospel. How are you, baby loves? Aba naman, naka-English. Nakapag... Kamusta ka na, baby loves? Ay, katropa ni Kevin. Hello, Mega Lord Shower Round. Sabihin ka agad ang iyong main channel kung ikaw ba si Kevin Vlogs. Ayan, magpalista na. Subsin, ano ang iyong team Baby Loves? Baby Loves, anong team ka? Kung wala ka pang team, ay akin kang kukuhanin at ilalagay sa aking napakaluwag na GST. Sala, aba naman niyo. Ilalagay kita sa aking kahon. Aba naman yan. Ay, dati na kitang nilalapag, baby loves, kaya alam na alam ko yon. Alam na alam. Ayan, magpalista at mag-message sa akin ng walang team. Ayan na yan. Okay, mag-start na tayo ng 5 minutes left. 5 minutes left. Mag-start tayo, 5 minutes left. Okay, sino pa ang hindi ko na ilista? Yun lang po, like ko po, ma'am, yung mukbang with 2 sisters or sister-in-law po. Naks naman yan. Nandito na yan. I-remind mo na lang sa akin mamaya. Kung wala ka pang team, ay ikaw ay aking ipapasok sa aking team. Mag-message ka lang. Hi, Vanessa Aquino Vlog. May Lord shower out sa iyo dyan. Ano ang iyong main channel? At kaninong team ka po ng ating mailista? Hi, Baby Loves, Kevin Vlog Official. Tut. Ayan, mag-message lang sa akin ng mga walang team at akin kayong maipapasok sa maluwag naming GC. Ayan, ano po ang iyong main channel? Vanessa Aquino Vlog. Yan po ba? Anong team ka rin po kaagad? Dali na nang tayo makapagsimula ng ating mechanics. Okay? Sasabihin ko na ang ating mechanics. Sabihin nyo na po kung ano ang inyong team at ano ang inyong main channel. Nagala. May bagong team naman itong banay. Dali na at nang tayo makapagsimula na, sabihin ka agad ang inyong main channel. Dali na po. At anong team kayo galing? Dali na po. The Upper Brothers, Kevin Costner, Chucks. Ayan, mag-message sa akin dahil ako ay naglapag ng aking FB Messenger, na Messenger link dyan, Baby Loves Vanessa Aquino Vlog. Okay? Kevin Vlogs Official. Nandito na yan. Hindi pala official, TV pala. Ayan, magsisimula na akong magsabi ha. Vanessa Aquino Vlog, mag-message lang po sa akin, nakapin ang aking messenger
link para mapasok kita sa aking team mamaya. Okay, makinig na. Tayo ay magsisimula na. Sasabihin ko ang ating mechanics nang wala na pong makalabas. Kayong lahat ay aking kukulong sa aking LS. Okay? Ay, Ma'am Macjo, vlog lang po ninja ko kasi yung, okay. Macjo pala yan. Okay, nakalista na yun. Okay, makinig na po ha. Makinig na. Okay, good evening sa inyong lahat. Ako ang inyong host for tonight, Biyaherang Ilongga po from Team Ruby Hits. Okay? Ako lang po na host ang nag-iisang maglalapag ng inyong mga main channel or mga video link. Okay? Every time po na may nilalapag akong video link, panonoorin niyo po ito ng 1 minuto. Okay? After niyo po manood ng 1 minuto, magko-comment po kayo ng naaangkop sa inyong napanood. Okay? Tinatagalog ko na po para inyong maunawaan. Okay? Okay? Makinig. Kung ano lang po ang inyong napanood at narinig sa video, yun lang po ang inyong i-comment, okay? Magdudugtong lang po ng Biyaherang Ilongga sa dulo and mag-like and subscribe bell all, okay? Mag-like and subscribe bell all. Inuulit ko po, ang inyong mga gagawin dapat ay full pack po ha. Dapat ay full pack. Manonood ng 1 minuto, magko-comment ng related sa inyong napanood or naaangkop, magdudugtong ng Biyaherang Ilongga, mag-like and subscribe bell all. Okay, wait lang po, 16 June. Okay, wait lang. Okay? Lahat po ng aking nilalapag ha ay pupuntahan nyo po. Walang mag-i-skip ng link. Nakikita ko po ang inyong mga galaw. Kaya kung sino ang hindi nagdidikit at nagko-comment ay atin pong hindi mailalapag. Okay? Hindi ko kayo ilalapag pag hindi po kayo nag-full pack sa ating mechanics. Okay? Lahat po ng nang-iwan after kung mailapag ay ating babawian. Okay? And then, yun lang. Okay? Now, kung nagets nyo ang ating mechanics ay mag-type na po ng Gorana Kolot. Mag-type na po ng Gorana Kolot. Okay? May crowd shower raw taga-ikot ni JL Lasanggi. Gorana Kolot. Ayan. Gorana Kolot. Dali na po. Nang makapagsimula na tayo, mga lolo. Ayan, dali na. Aba naman yung iba, hindi nakarinig ng ating mechanics. Ayan, mag-type na po ng Gorana Kolot sa mga nakagets ng ating mechanics. Okay? Ayan. So, sa paunang lapag natin ay heto na, pupuntahan nyo ito. Panonoorin nyo po ng 1 minuto. Heto na. Ayan. Puntahan na yan at ako ay nakabantay sa inyong mga galawan. Ayan. Dali na po. Puntahan na yan. Ayan, dali na po. Puntahan na agad. Ernie na tayo, Ernie. Si tatay naman, Ernie. Naman yan. Yes po. Ayan, puntahan na yan. Mag-like po ha, mag-subscribe and bell all. Magko-comment. Okay? Tara na at puntahan na yan. Huwag na pong magtambay-tambay lang dyan.
Ayan, saan na ang iba? Nasaan ang iba? Nasaan? Nasaan ka na? Halina. Kambal ni Torco. Ayan, nag-love shower out sa'yo dyan, Bebe Loves. Andyan na yan, mandyan na yan. Okay? Alger, Javier, TV. Nakalista na yan, nakalista. Puntahan na ang ating unang lapag dyan. Huwag pong magmamadali ha sa pagbalik. Puntahan po yung ating mga nilalapag. Okay, next tayo. Okay, next na tayo. Non-drop. Heto na ang pangalawang lapag na tayo dyan. Inuulit ko po ha, 2 beses ko po kayong ilalapag at magkaibang video po yan. Inuulit ko po, 2 beses ko po kayong nilalapag, 2 wave po yan. Magkaibang video yan ang ating nilalapag. Okay, puntahan na yan. Okay, puntahan na yan. Jomels na tayo, Jomels. Ma'am, ano nga po yung bagong dikit? Okay, B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. Ayan, puntahan na yan. Up. B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. Ayan, nilalapag ko po ang ating mechanics. Basahin po ng maigi at ng inyo pong mas maunawaan. Okay? Ayan, puntahan. La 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 Ayan, puntahan ang ating mga nilalapag, mga bibilog. Okay, next tayo. After kay Jomels ay pupuntahan natin si... Heto na siya. Heto na talaga. Heto na siya. Okay, dito tayo next. Pen tayo dyan. Pen. Lablabin nyo yan, lablabin po si Pen. Mabilisan lang tayo, kaya puntahan ng maayos at panoorin sundin ng ating mechanics. Ayan, puntahan. Lablabin na yan. And then next natin ay atin na pong isusunod ang sunod na lapag. Jugs, 18 also. 9, 8, 9. Guardian. Polanza. Yan, puntahan. Dikitan nyo po, ha. Dikitan nyo po. Nakikita ko ang lahat ng galaw ninyo. Nakikita ko yarn. Okay, next natin ay si Arlene Colanza. Ang puntahan si Pen, Disarapen. Arlene tayo next, Arlene. At maya-maya ay atin pong sisimulan ng ating palaro. Ayan.
Puntahan na yan, puntahan. Si Arlene na tayo dyan. Arlene. Ang akin lang pong tuloy-tuloy na nakikita ang ating mailalapag ha. Kaya, puntahan na yan. Dito tayo next. Susugod tayo dito, Heto na. Love, from Biyaherang Elongga. Okay, puntahan na yan. Mabilisan lang tayo dito, mabilisan. Ayan, puntahan na yan. And then next natin ay maglalab-lab po tayo. Maglalablaban tayo. Okay? Puntahan na yan. Mag-like po. Huwag ipagdamot ang like ha. And subscribe bell all. Okay, next tayo. Yan, lablabin na yan. Andun ako nakabantay po sa inyong lahat. And then next natin, love, from Biyaherang Elongga. Heto na naman siya. Alboy tayo. Ayan, sa unang bola ng ating LS, kayo ay dapat nakikita ko sa ating mga nilalapag. Puntahan ng next natin dyan. Aba naman yan, nawawala yung iba. Yung mga nawawala ko ay atin na pong hindi mailalapag. Sabi ko sa inyo ay nakikita ko ang lahat ng galaw. Ayan, puntahan na yan. Ayan, puntahan. At ako'y nakabantay sa inyong lahat. Ayan, puntahan ng ating nilalapag. Next tayo dyan, Alboy Dayaan tayo. Okay, next tayo. Anes Aseo. Okay, puntahan na yan. Love na yan. Okay, next tayo. Anes. Tusok from Biyaherang Elongga. Heto na. Next natin kay Alboy Dayaan ay pupuntahan natin si Anes. Okay? Ayan, puntahan si Anes. Lablabin na yan. Okay? Puntahan po. Nakabantay. Mabilisan lang tayo mga bibilang. Mabilis. Yan, lablabin na yan. Dito tayo next. Love, from Biyaherang Elongga. Okay, next tayo. Yung iba po, hindi ko nakikita. Kaya, sorry to say, I cannot love your channel. Ano daw? Hindi ko mailalapag ang channel ng mga hindi ko nakikita, ha? Please lang po. Dumikit. Okay, next tayo. Heto na yan. Heto na tayo dyan. Jonah tayo. Jonah tayo next. Lablabin na to. Love, from Biyaherang Elongga. Jonah tayo.
Ayan. Ayan. Puntahan na kaagad yan. Puntahan. Dito tayo next. Dito tayo next. Jonah tayo. Jonah. Mabilisan lang tayo ha. Kaya huwag mag-alala. Kayong lahat ay mailalapa. Ayan. Next tayo. Next tayo. Tusok. Tusok from Biyaherang Ilongga. Jake tayo. Jake. Cutie. Jake. Jake. Cutie. Okay. Jake Cutie tayo. Jake Cutie. Okay. Puntahan natin yan. Puntahan. Aba naman yung iba. Hindi ko na nakikita. Hindi ko na nakikita yung iba. Nasaan kayo? Nasaan? Habol sa mga gusto pa humabol po. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Okay, next tayo, next tayo. Nasangge. Official. Okay, next tayo, next. Aba naman yan, hindi na sila humihinga, hindi na sila humihinga. Nagmamadali ang lahat. Puntahan na po ang ating mga nilalapag nang kayong lahat ay akin na pong isusunod. Okay, next tayo, next tayo, next. Next. Done na po ako host. Hina signal ko by vlogs, kaya nahuhuli. Okay lang ang mahuli, wag lang mang-iwan. O, diba? May hugot. Okay lang ang mahuli, wag lang mang-iwan. Okay, next tayo, next. Dito tayo, tutusok-tusok tayo. Heto na. Love from Biyaherang Ilongga, JL tayo dyan. JL tayo dyan. Dikitan nyo po si, okay, ang ating mga nilalapa. Okay, next tayo, next. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Madam Antonia, ayan, habol na yan. J Green na yan ang ating baby loves dyan. Ayan, nakalista na yan. Nandra. Okay, puntahan. Love na yan. JL tayo dyan. Dito tayo, tusok from Biyaherang Ilongga. Nawawala na yung iba. Aba naman yan, apan naman. Ay, kayo imang mali ang aking napindot. Oh my goodness. Tusok from Biyaherang Ilongga. Okay, dito tayo, next. Ayan. Hi, Ate Salien. Ayan, thank you sa paransak naman dyan. Paki-like naman ang ating like button, mga bebe loves. Paki-click naman ang ating like button, mga bebe loves. Thank you sa patamsak, Ate Salien. Thank you, mwah. Ayan. Ayan, pakitusok naman ng ating like button, mga baby loves. Tusukin nyo po. Sarap na sarap ako dyan. Ayan, tusukin nyo ang ating like button. Thank you, Ate Selen. Good evening. Okay, next tayo, next. Okay, heto na ang next natin dyan. Aw naman yan, nawala na siya.
Okay, next tayo, next. Heto na, heto na, heto na. Nanims. Nanims. Okay, next tayo, next. Nanims tayo, nanims. Dugtungan po ng biyaherang Ilongga ha. Dugtungan ng biyaherang Ilongga. Next po, host. Ayan. Wait naman. Wag pong magmadali, wag magmadali dahil tinitignan ko po ang galawan ninyo. Yan, puntahan na yan, puntahan. Nanims tayo, nanims. Dugtungan ng biyaherang Ilongga, mga baby loves, ang inyong mga comments. Okay, next tayo, next. Puntahan na yan. Nanims tayo dyan. And next tayo, puntahan na yan. Okay. Okay, next tayo. Dito tayo. Love from biyaherang Ilongga. Maylin tayo, Maylin. Maylin tayo, next, Maylin. Okay, Maylin tayo, Maylin. Yung iba dyan, nawawala na. Nako naman niya. Okay, next tayo, next. Magla-login 1 na po ako. Magla-login 1. Okay, magla-login 1 na po ako. Puntahan po ha, huwag magmamadali. Mga baby loves, huwag magmamadali. Mag-comment po ng mahaba. Yung iba hindi po nakikita ang comments nila. Nako naman yun. Yung iba kasing iksi po ng panahon ng pagstay ng ex nila ang kanilang comment. Nako, habaan nyo naman kasing haba ng relationship nyo ngayon ng inyong mga jowa. Okay? Kasing haba po, kasing haba. Okay, next tayo, next. Joto. Okay, next tayo, next. Joton tayo, next, Joton. Joton tayo, next, Joton. Habaan nyo po, habaan ang comment po, naaangkop po sa inyong napanood. Huwag pong magko-comment ng hindi naaayon sa inyong napanood. Okay? Ayan, puntahan na yan, puntahan. Okay, next tayo, next. Next na tayo. Heto na talaga siya. Happy tayo, happy. Happy toothpaste tayo, happy toothpaste. Ayan. Happy tayo, happy. Next tayo, next. Happy tayo, happy. Huwag mag-skip ng link ha. Huwag mag-skip ng link. Kayong lahat ay aking nakikita po. Yung iba ay nawawala. Okay, next tayo. Paki-like po, paki-like. Okay, paki-like po, paki-like nitong ating next na ilalakha. Okay? I-like nyo po ha. Nako naman yan. Yung iba hindi nadadagdagan yung like dahil hindi nag-like yung iba. Aba naman yan, naging isa na lang ang tao dito. Nawawala na sila. Aba naman. Nawawala na yung iba, nawawala na. Oh,
Okay. Oh, okay. Okay, nawala siya. Eh, di wag na nating ilapag yarn. Okay, next tayo. Paki-like ng ating next na live. Okay, paki-like naman po, paki-like. And next tayo ay lalag in one na tayo. Okay? Log in 1 tayo next, log in 1. Heto na. Log in 1 tayo, log in 1. Apa naman yan ang bilis-bilis ng iba. Hindi po nanonood ng 1 minuto. Nako naman yan. Hindi sila nanonood. Diretsong comment. Nako naman yan. Ang iksi po ng comment, ang iksi. Pakihabaan. Vanessa, na andyan pa ba si Vanessa? Wala na talaga siya. Nawawala na naman siya. Okay? Next tayo. Puntahan na to. Next tayo dyan. Log in 1 tayo. Log in 1. Aba naman nawawala na yung iba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na lang ang nakikita kong consistent na naandyan. 7 na lang ang nakikita kong consistent na naandyan. Okay? 7 lang din ang ating ilalapag mamaya. Okay? Okay. Next tayo. Paint na tayo. Paint. Work. Paintworks na tayo. DIY. Okay, Paintworks. Heto na siya, 159. Paintworks. Payo ko po nga pala sa inyo. Hi, Nagbebelogs, Tip Ride. Habol na ha. Payo ko nga po pala sa inyo, Paintworks. Gumawa po kayo ng mga ninjas. Kasi napapansin ko maliit pa rin ang subscribers nyo, pero marami na ang comments and likes sa inyo. So, meaning po yan, gumawa po kayo ng mga ninjas. Kasi yung inyong main channel ay nalalaspag na po. Okay? Pag nalalaspag po yung inyong main channel, hindi po yan nadidikit ng maayos ang ibang dikit. Okay? Yan lang po ay aking payong kapatid. Paintworks tayo, Paintworks. Okay, next tayo. Paint na tayo, paint. Ninja mo pala yan. Okay, very good. Ayan, puntahan si paint. Huwag pong pupuntahan Paintwork ang inyong channel, okay? Huwag pong bibisitahin pag nilapag ko ang inyong channel, ha? Okay, next tayo. Paint tayo, paint. After ni Paint ay sa kay Rene Boy tayo. Next ha. Next natin kay Rene Boy. Alam nyo na yan. Rene Boy Baligua. Okay, puntahan ha. Tip Ride, nakalista na Tip Ride ha. Tip Ride. Okay. Rene Boy 321. Okay, dito tayo next. Paintworks tayo, Paintworks. And then, Rene Boy. Rene Boy. At tayo ay malapit na pong, mga ilan lang ba to? Ayan, puntahan. Puntahan na yan. Okay, nawawala din si Share the Gospel. Okay. Okay, next tayo. Nawawala din si Kevin Vlogs. Okay, noted na yan. Rene Boy na tayo, Rene Boy.
Puntahan si Rene Boy, mga bebe loves. Paangatin ang kanyang channel. Paangatin po ang kanyang channel. Ayan, mega love shower out. Mika Fernandez, bebe loves. Okay, habol na po, habol na. Fernandez. Nandra. Okay, habol na po. Ayan, puntahan na po natin. Next na tayo, Chanda Signar. Chanda Signar. Okay, Chanda tayo, Chanda next. Chanda tayo next. Okay, puntahan na yan, puntahan. Yan, puntahan ang ating nilapag. Puntahan si Rene Boy. Pangatin ang mga buhat ng kanilang channel. Okay? Yan, puntahan. Love na yan. 297 Chanda Signar. Next tayo, Chanda. Heto na, Chanda tayo, Chanda. Ayan, puntahan na yan. Hello, bebe loves. Dudurugin ko lang like button mo kasi di pa kami tapos kay Master Jake. Habol ka lang, bebe loves. No worries. Si Papa J, si Daddy J, ay naku, nawawala na yun, bebe loves. Ayan. Thank you naman sa pagdurog ng aking like button. Okay? Ayan, thank you. Right out. I missed you. Ayan, next tayo, Chanda. And then Dogs. Dogs Nailski tayo next, Dogs Nailski. 60 subscribers. Aba naman yan. Anong ginagawa ng lolo natin at pinapahirapan si Dogs? Mwah. Ayan, may lagpok, may chup-chup. Ayan. Ayan, na-miss you, bebe. Okay, next tayo. Chanda tayo, Chanda. And then, next natin ay si Dogs. Okay, next natin ay si Dogs, ha? Dogs Nelski. Yung ibang nawawala dyan, ako naman yan. Sorry to say, cannot lapag you. Aba. Okay, next tayo, Next natin si RMD Music Collection. RMD Music Collection. Okay? Next kay RMD tayo, RMD. Aba, malapit nang mag-graduate. 990 subscribers. Oops. Meron po siyang 3 hours na uploaded. Eto, durugin nyo po itong kanyang channel. Okay? Lablabin nyo yung channel niya. RMD tayo, RMD. Apa naman yan? RMD tayo, RMD next. Ayan, wala pang comment yan, wala pang likes, at wala pang ano dyan, ha. Hindi pa gumalaw yan, kaya puntahan. Huling-huli ko po kayo dyan. Okay, next tayo ng after kay RMD, Makjo tayo or Jollibee. Makjo. Makjo tayo next. Makjo vlog. Okay, next tayo, Jollibee tayo, Jollibee. Makjo pala. Ayan. Next na natin. Heto na si Makjo. Ayan, puntahan po yan, Lablabin na yan si RMD. Nakabantay po ako, ha. Huwag nyo pong pupuntahan ang inyong mga channel kapag nilalapag, kahit naka-ninja kayo, ha. Ayan, next tayo.
Puntahan na yan. Puntahan na yan. Makjo tayo next, Makjo. After kay Makjo, test vlog tayo. Test vlog. Okay, after kay Makjo ay kay test vlog tayo. Test vlog. Test vlog. Ang dami niyo pong kapangalan, Baby Loves. Test vlog. Ano po ang inyong ibang dugtong sa inyong channel? Test vlog. Test vlog. Test vlog. Test vlog. Yuhuu! Ano po ang dugtong sa inyong channel? Ang dami niyo pong kapangalan. Test vlog. Para mabilis ko pong mahanap. Dali na po. Ano po ang dugtong sa inyong main channel? Or papaano ko maising mahanap ang inyong channel? Habol na, Baby Love. Sige na, dali na po. Okay? Habang inaantay natin si test vlog, pupuntahan natin si pupuntahan natin si Tip Ride. Ay, J Green pala, J Green. Nandrop pa pala si J Green. Okay. Next tayo si Tip Ride tayo, Tip Ride. Habang inaantay natin si Test. Okay, Tip Ride tayo, Tip Ride. TV. Baby Loves Test. Baby Loves Test. Ano po ang pwede nating gamitin na, Tip Ride, hindi trip. Ano ba yan? Tip Ride. Mali yung na-type ko. Okay, next tayo, next. 251. Tip Ride tayo, Tip Ride. Ayan, puntahan si Tip Ride, puntahan si Tip Ride. Bakit may I? Lumang kadikitan. Okay. Kinilaw with sinugba isda, ma'am. Yan po. Type nyo, kinilaw with sinugba isda. Kinilaw with sinugba isda. Okay, eto na. Hindi ko siya nakita. Marami pa rin ang marami pa rin. Test vlog. Test vlog. Okay. Nakita ko na, nakita. Next tayo, next. Mukbang with ano ba? Yung gustong ipalapag, yung 13 hours ago uploaded. Okay? Yung 13 hours uploaded po ba ang gusto nyong ilapag ko? Okay, next tayo, next. Test tayo, test. Heto na si test, heto na si test. Yun, nakahabol. Ayan, puntahan natin, puntahan. Yes, Baby Loves Mika. Yes po, nakita kita, Baby Loves. Sorry, late akong nakabigay ng jowakat mo. And then next natin, next na natin. Okay, heto na siya. Heto na ulit. Dugtungan niyo po ng Biyaherang Ilongga ang dula ng comment ha. Dugtungan po, dugtungan. Jolini tayo next, Jolini. Okay, next tayo next. Puntahan na yan, puntahan. Si
Deep fried. And then test tayo, test. Jolini tayo next, Jolini. Jeff's 18 awesome tayo next, Jeff 18 awesome. Aba naman yan, hindi dinikitan. Walang dumikit kay Jeff. Sabi ko na nga ba. Walang dumikit kay Jeff. Dumikit naman kayo mga baby loves. Sabi ko na, makikita kong galawan nyo eh. Jeff tayo, Jeff next. Dikitan nyo naman, ano. Ayan, next tayo, next. Ayan, malapit na tayo. Pangalawang wave na po tayo. Pangalawang wave. Ayan, Jeff tayo after kay Jolini. Jolini kaya Jolini. Puntahan si Jolini, puntahan si Jolini. And then next tayo agad. Dito tayo. Jeff tayo, Jeff. Log into tayo, log into. Okay, log into tayo, log into. Puntahan at humabol po, humabol. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Okay? Puntahan na po, puntahan ng ating mga nilalapa. Okay, next tayo, next. Log into tayo, log into. La. Ayan na naman tayo sa la. Lutong Ricados. Good evening, host. Tusok na po. Ayan. Thank you, Lutong Ricados. Good evening. Ayan. Puntahan ng ating mga nilalapag. Puntahan na yan. Puntahan ng ating nilalapag. Log into tayo. Log into. Okay? Next tayo dyan. Okay? Okay, next tayo. Heto na to. Ay, naku naman yan. Wait lang. Ay. Biyahe. Meet. Biyaherang iba. Okay, next tayo. Okay, biyahe tayo. Next, biyahe. Okay, biyahe tayo. Next, biyahe. Biyahe na yan. Puntahan si biyahe. Ayan, next tayo. After kay biyahe ay iikot tayo ulit kay Paintworks. Paintworks tayo next after kay biyahe. Okay? 168. Ayan. Very good. Next tayo. Paintworks tayo. Paintworks. Paint my love. To paint my love. Picture of clouds and sunset. Next tayo. Biyahe, and then next natin, paint tayo, paint. Ganda naman po ng bosses. Char naman yan, char. Thank you. Okay, next tayo, next. Chanda signar tayo, chanda signar. Mahaba ang signar nito, mahaba ang signar.
305. Oops. Rene Boy pala, Rene Boy. 326. Okay, next tayo, kaya. Rene Boy. Okay, next tayo kay Rene Boy Rene Boy. Humihinga pa ba ang lahat? Humihinga pa ba? Nakakahabol naman. Ano? Kaya pa? Hindi pa inaantok? Hindi pa ba inaantok? Always hinga, host. Okay, next. Rene Boy tayo, Rene Boy. Heto na siya. Si Rene Boy. Sana bukas ang kanyang ninja ay Rene Girl. Rene Girl na bukas ang kanyang ninja. Hindi na Rene Boy. Chanda Signar tayo next. Chanda Signar. Okay? Heto na siya. Nagpabakuna siya. Nagpaturok ng karayo. Okay, chanda tayo. Nagpaturok po siya ng karayo. Ay, my goodness. Chanda. Okay, chanda tayo. Nawala yung link sa aking unang nilapag. Okay, next tayo. Chanda tayo, and then dogs tayo. Dogs, Nelski tayo after kay Chanda. Okay? Sana all maputi ang ipin. Okay, 67. May nadagdag na 7 subscribers. Next tayo. Chanda tayo. After kay Chanda, dogs tayo. Okay, after kay Chanda ay dogs tayo. Heto na, dogs tayo dyan, dogs. Chanda kanina ay nasa 296, ngayon ay 305. Ayan. Okay? Next tayo. Okay. RMD tayo, RMD Music Collection. RMD tayo, RMD. 228. Ayan, 228 na siya ngayon. Okay, next tayo. Heto na, RMD tayo. RMD. Ay. Okay, dito na next after kay Dags. Puntahan si Dags. Yan, puntahan si Dags po. 400 plus yan dati, host. Kurot kalagas kasi busy sa work. Hindi makapangisda. Sayang nga, Bebe Love, sayang. Basta, mahahabol natin yan, Ayun naman. Thank you naman sa paransak dyan, Bebe Love. Cutie forever. Ayan, thank you sa paransak, JQT, pakilike naman po si host. Ayan, pakitusok naman ang ating like button. Ayan, pakitusok naman ang ating like button. Ma'am, wait lang po. Ayan, thank you. Ayan, si Ride Out. Oh, thank you, Baby Loves. JQT thumbs up. Thank you. Mwah.
Ayan. Bye-bye. And thank you sa patusok. Ayan, next tayo. Next na tayo dyan. Jomel. Ayan, pakilike ng ating mga nilalapag. Okay? Okay, next tayo. Hi, madam. Tissue? Yeah. On the box? Jomels tayo, Jomels. Next. Tinatawag tayo. Yan, puntahan na yan. Love-lovin na yan. Thank you sa patamsak. Ayan, pakilike naman si host na. Pakilike naman. Ayan, pakilike si host. Pakilike, mga baby loves. And then next natin. Heto na talaga. Okay, next tayo. Thank you, baby loves. Jake Beauty Forever sa patamsa. Ayan, next tayo. Ayan, Raynon tayo, Raynon. Ayan, pakiclick ng ating like button, mga baby loves. Thank you again. Ayan. Okay, next tayo. Raynon na tayo, Raynon. Pangalawang ikot na natin to ha, kaya malapit na tayong matapos. Okay, Macjo tayo next, Macjo vlog. 102. Okay, 103 na si naka-grade 1 na si Macjo, naka-grade 1. Okay, next tayo. Macjo tayo. Ayan, puntahan na yan. Okay, naka-grade 1 na si Macjo, naka-grade 1. Ayan, habol mga baby loves. Habol lang po ng habol. Okay, next tayo. Macjo na tayo, Macjo. And then, test vlog. Ay, kabayo. Test vlog. Okay, next tayo. Kay test tayo. 231 na siya ngayon. 231. Okay, heto na. Heto na talaga. Test. Ayan, nakakahabol pa ba? Nakakahabol. Raynon pa lang sila. Okay, habulin ang ating link na mga nilalapag. Baby loves, J Green, saan ka na naman nang galing? Bakit may gym? Wala tayong gym dito J Green, wala tayong gym dito Ikaw talaga, kurutin kita dyan Oh.
Walang gym, walang gym. Jomels yan. Okay, next tayo, next. Eto na, next natin. Next na tayo, next. Jomels yan, walang gym. Login 3. Okay, login 3. Nakikita ko po kasi kayo sa mga login. Next tayo, next. Login 3 tayo. Login 3. Sa pagsapit ng dilim, ay naghihintay pa rin. Okay, next tayo. Okay, next tayo dyan. Tip ride tayo, tip ride. At patapos na tayo. Okay, patapos na tayo. Tip ride na tayo, tip ride. Tip ride. 256. 257 ka na ngayon, tip ride. Ayan, 257 na si tip ride. Okay, tip ride tayo, tip ride. Heto na siya. At magpapahula na tayo right after kay. Okay. Okay, puntahan na yan. Magpapahula tayo next ha. Okay, magpapahula tayo next. Okay lang yan kahit may lagas, basta wag pong bibisitahin, okay? Boss Kalibat, hello, mega loud shower out. Ayan, tapos na kami bibila. Okay, may pahuhulaan na ako sa inyo. Antayin natin sila, antayin. Maganda. Ay naman sana all maganda. Boss Kalibat, meron ka ng may team po? Meron ka na po bang team? Kung wala ka pang team, ay mag-message ka po sa akin para mapasok po kita sa team ko. At maging updated ka sa ating mga LS. Okay? Heto po, nakapin po ang ating messenger. Bukas po, sali ka sa akin. Ayan, i-message mo po ako ngayon, Bebe Labs, para pasok kita sa aking team. Okay? Gagayahin mo yung mga ginagawa ng kasamahan mo dyan ngayon. So, para dumami din po ang inyong subscribers. Okay? Ayan. Boss Kalibat, i-message mo po ako. I-message mo lang po ako. Ayan. Para mag-guide po kita, para mag-guide. Andyan po yung ating messenger link. Puntahan niyo po. Puntahan niyo na po yung ating messenger link. Okay? Naandyan na ba ang lahat? Naandyan na ang lahat? Magla-log out po ako and then magpapahula na kaagad tayo. Okay? Pag nakapagpahula na po ako, pag nakapagpahula, magla-log out po tayo, magla-log out. Boss Kalibat, i-message mo ko, Bebe Labs, ha?
Heto na siya. La la la, la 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 la, okay, kakantahan ko na kayo ng ating request. Okay? Wait lang, andyan na po. Okay. Ay, nako niya. Ay, nako naman yan. Nang tagal. Nasaan na ang ating logout link? Heto na ang ating logout link. Log out tayo, log out. Okay, wala pa kang pinapahulaan. Okay, log out tayo, log out. And then, balik kayo para magpahula tayo para sa ating pa-premium. Yan, log out na tayo dyan. Tadan! Okay, nakalag out na ba ang lahat? Okay, magpapahula na ako. Ready na ba kayo? Kung ready na kayong magpahula, mag-type na po ng pahula na. Pag ready na kayong magpahula, mag-type na po ng pahula na. Dali, dali na. Pahula na. Hi! Pagula na. Ano daw pagula? Okay, pahula na yan. Pahula na yan. Eto na. Hulaan nyo. Ano ito? Pagkain ito, masarap ito at paborito ng lahat. Jowa. Pagkain, jowa. Jowa, kinakain, ganon. Apo, Ilongga po ako, Bebe Love. Repolyo, hindi. Burger, hindi. Macarona, hindi. Ano siya ha? Okay, dagdagan ko ng clue. 2 words. 2 words po siya, 2 words. Madalas may kapares po siya. Or madalas ginagamit siya para ipares doon. Sa yoon. Fried chicken, french fries, spaghetti, balot, pechay, hindi. Egg, hindi. Chicken hotdog, hindi. Kalamay-hati, hindi. Okay? Kanin, hindi. 2 words po siya, 2 words. English. English. Beatrice Bravo AC, Megradsurat. Ayan, thank you, thank you. Kare-kare, hindi. Hotdog, hindi. Ketchup, hindi. Fried cheese, malapit siya sa ketchup. Malapit sa ketchup. Ano daw yun? Fried fish? Ano yan? Fried fish? Hindi. Kare-kare? Hindi. Tomato sauce? Hindi. Caldereta? Hindi. Tomato sauce? Hindi. Mustard? Hindi. Ketchup?
Tomas, hindi. Loading ako, baby loves, hindi. Tomato ketchup, hindi. Hindi. Ano pa naman yan? Lumpia. Squid and sour sauce, hindi. Lumpia, hindi. Ayan. Banana ketchup, hindi. Fishball, hindi. Kauri po siya ng mga ganyan-ganyan. Fishball, hindi. Dato puti, hindi. Siomay carbonara, hindi. Okay, another clue. Brown po siya. Brown. Mang Tomas, hindi. Ano gali ang answer, ma'am? Hindi. Soy sauce, hindi. Hotdog, hindi. Ayan. Madalas siyang pinapapak pero madalas po siyang pinapares sa blank. Longganisa, hindi. Soy oyster sauce, hindi. Bagoong lumpia, hindi. Ano gali ang answer, ma'am? Hindi. Tok nining, hindi. Calamares, hindi. Gravy, hindi. Ayan, kaibigan siya ng gravy. Coco jam, hindi. Chorizo, hindi. Ayan, kapatid siya ng coco jam. May kapatid, may kaibigan, may kamag-anak na yan. Hello! Good evening! Ayan, may nakahula na! Halo, halo, banggang gora. Bagoong guro ba? May nakahula na, yay! Sabi sa inyo, galingan! may nakahula na. Mika Fernandez, peanut butter. Ayan, o diba? Lahat na yan, lahat na yan. Ayan, peanut butter si Mika Fernandez. Yoo! Isa pa ba? Isa pa? Gigil ba kayo? Gigil? Nagigigil ba kayo? Okay, isa pa. Kung gusto niyo pa ay magsabi ng isa pa. Oh, naman yan. Ayan. Ayan, magsabi na po kung gusto pa ng isa, isa pa. Ahay, amo malang galit to. Mabagal ako magsulat, sayang. Okay. Mikaw, ikaw talaga. Harang. Okay, isa pa daw. Okay? Okay. Heto na. Heto na. Hulaan nyo ito. Puti po siya. Okay, malapot po siya. Pagkain siya. One word. One word at English. Puti po siya, pagkain po siya, malapot po siya. Kaong hindi. Kaong bilog yun, no? Kaong bilog yan. Ako naman yan. Galing talaga ni Mika, o, di ba? Hapos ng ma'am ay, hapos ng na, ah? Mayonnaise, hindi. Ayan. Ayan, galingan nyo, galingan nyo. Ayan, galingan nyo. Kapitbahay ng mayonnaise yan. Kapitbahay ng mayonnaise. Dali, dali, dali. Biko, hindi. Hindi, hindi. Cake, hindi. Kapitbahay ng mayonnaise. Nako naman, binibigyan kayo ng lahat na ng clue. Buko, hindi. Lahat na ng clue. Icing, hindi. Nestle cream, hindi. Pamangkin ng Nestle cream. Pamangkin ng Nestle cream. Cream, hindi. Condense, hindi. Dali, dali. Gigil na gigil. Milk, hindi. Gatas, hindi. Liberty, hindi. Berries, hindi. Yogurt, ayun. May nakahula. May nakahula na. Yogurt. Ayan. Si Paint. Okay, i-message niyo ako. I-message niyo ako, ha. I-message ako ng mga nanalo. Ayan. Thank you everyone.
Okay, yogurt. Paintworks. I-message mo ako, Paintworks. Okay? Para mabigay ko sa'yo ang Gcash mo. Okay? Heto na. Ayan, i-message mo ako sa messenger ko, Bebe Love. Ayan, naunahan naman ako. Ahay, amo. Ako, mango, ginsa Hindi Hindi ka kaya ganyan. Ano ba yan? Ninja, congratulations. Galing Okay. Thank you everyone and good night. Sana ay napasaya ko kayo ulit. Okay? Sana ay napasaya ko kayo ulit. Ayan. Thank you. And tomorrow again, same time po tayo. Loading ako palagi. Ayan. Loading daw siya palagi. Ayan. Mag-message kayo sa akin, ha? Yogurt, limot ko. Yogurt po, yogurt. Ayan, nilapag ko po ang aking messenger, Bebe Loves. Nakapin po, nakapin. I-message nyo po ako. And sana ay napasaya na naman kayo ng ating LS ngayong gabi. Ayan, bago matulog, kiss po kayo, mag-kiss kayo sa inyong mga Juwala Babs. And mag-pray, okay? Ayan, good night everyone and thank you again. Tomorrow again, same time tayo, 10:30 PM at manalo ng bonggang kulitan. Guguluhin ko ang buhay niya, okay? Okay. Okay na ba? Okay. Meron pang Okay? Okay. Puro na lang okay to. Okay? Heto na. Na. Okay, ayaw nyo na bang kantahan ko kayo? Sisirain ko ang mood nyo. Ayaw nyo? Sisirain ko lang sana ang mood nyo. Ayaw nyo ba? Sumubara kasi yung sayo nyo eh. Okay? Okay. Paubaya tayo, paubaya. Next naman yan. Ang mga wala pa pong tissue dyan ay maghanda na ha. Luluha kayong lahat. Okay, heto na. Tomorrow na lang. Okay? Pangit pala yun. Oh, di ba? Pinapabitin ko lang kayo. Hi, Jeff Mozo, mega loud shower up, babes. Okay, eto na talaga. Eto na talaga. Hindi ko na kayo bubulahin, hindi ko na kayo lulukohin. Okay, makinig. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Next naman yun. Humihinga pa ba ako? Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. Tantanan niyo ako dyan. At kung okay. Ayan, pwede na kayong matulog.
Ayan. Okay? Wait lang. Kukuha tayo ng hininga. Okay. Okay. Puro okay. Ayan. Aha. Aha. Kokoros tayo, kokoros. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing nababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kaya ka, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya. Oh my God! Yan, tama na yan. Grabe kayo ah. Sumusobra kayo. Bayang magiliw, perlas na silangan. Ayan, thank you everyone. Mwah. Okay? Okay. Hindi ko narinig kanta. Oh, grabe siya. Bakit di mo narinig? Okay? Bye everyone. Thank you and good night. Mwah. Ayan. Last na, chorus. Chorus? Okay, wait lang. Chorus pa ba? Chorus. Okay. Okay, asan ba yung chorus dito? Ay, ang gulo niya. Ang gulo-gulo, gulo. Okay. Thank you everyone. Good night. Bye-bye. Ingat kayong lahat ah. Bukas ulit ha, balik kayo. Okay? Bye. Bye. Nami gid ni tulog ko karon ba? Aba, ikaw gid ang nakainto sa akon langga ba? Bye. Mwah. Kiss with love po. Mwah. Ayan. Bye-bye. Good night.